Ganito na pala kayaman at kapowerful ngayon si Net Medved po matapos iwan ang show business at maging asawa ng isang bilyonaryo. Walang pagsisisi sa parte ng dating aktres at ngayoy pilantropo na si Nanette Medved po nang magdesisyon ito na itigil ang pag-arte at umalis sa show business noong kasikatan niya. Alam niya kasi na marami ang kanyang magagawa ng mas makabuluhan kapag nasa likod ito ng kamera taong 1996 nang umalis siya ng Pilipinas. Ang desisyong ito ay pinanindigan ni Nanette dahil gusto niyang matapos ang kanyang pag-aaral at nagawa pa nga niya ito with flying colors. Nagtapos siya bilang summa laude na may kursong finance and entrepreneurship mula sa Babson College sa Massachusetts, USA. Nagpakasal din siya noong 1999, kanyang matagal ng boyfriend at businessman na si Christopher po sa South Africa. Nagkaroon din siya ng dalawang anak at mas tinutukan niya ang pagpapalaki sa kanila. Bukod sa pagiging isang pribadong mamamayan, tinutukan din niya ang kanyang adbukasya. Kaya naman iniwan na nito ng tuluyan ang pag-aartista noong 2000s. At iniwan ang magulong mundo ng showbiz. Hindi lang din naman ang mga adbukasiya at pagkakaroon ng pamilya ang dahilan kung bakit niya napagdesisyonan na talikuran ang pagiging celebrity. Hindi rin kasi matiis ni net ang mga fake news na noon pa mang panahon niya ay marami na rin ang mga naglalabasan. Oh my goodness, yung mga fake news! Naku, meron na tayo noon even before social media. The fake news was really all the intriga and everything. Don't think I could ever have survived if it was today. I have such respect for celebrities, people who remained in the spotlight today. I don't know how to manage the social media. I am so scared. Para kay Nanette, ang kanyang desisyon ay very fulfilling. Katulad din ang pakiramdam niya noong siya ay nag-aartista. It's very different, equally fulfilling, very busy, just like when you're in show business. I do much more traveling in my life now. Than i did when i was in show business sa pagpapatuloy ng kanyang advokasya mula 2007 hanggang 2012 nagsilbi siya sa advisory board ng Bantay Bata taong 2011 naman ang itatag niya ang Friends of Hope Incorporated isang non-profit organization na namumuhunan sa edukasyon nagbibigay ng mga agriculture interventions at lumilikha ng mga carbon sequestration opportunities sa Pilipinas Ginagamit nito ang kita mula sa Generation Hope para makapagtayo ng mga silid-aralan ng pampublikong paaralan sa Pilipinas. Mahigpit silang nakikipagtulungan sa Department of Education upang matukoy kung aling mga lugar ang higit na nangangailangan sa pamamagitan ng programang Adopt a School. Makalipas ang tatlong taon ay itinatag niya ang Generation Hope. Ang unang certified B Corporation sa Pilipinas na isang social enterprise na gumagawa ng packaged water na nakilala bilang Hope in a Bottle, Hope in a Box, and Not Just Too Big. Noong 2015 kinalala ang Hope sa buong mundo bilang best new brand at nabigyan ng best community initiative sa Global Bottled Water Awards at ginawaran muli ng grand prize sa Developmental Social Enterprise Awards ng Price Waterhouse Coopers at Benita and Catalino Yap Foundation. Ong 2020 nakuha ng Hope in a Box ang Best CSR Initiative mula sa Global Water Drinks Awards. Ang kumpanya ay mayroon na rin ibang mga produkto tulad ng Hope in a Coconut na nasa anyo ng Vita Coco Coconut Water kung saan limang piso mula sa bawat pakete ay napupunta sa mga Filipino coconut farmers. Kariyan din ang Hope in a Shirt, isang linya ng t-shirts na gawa mula sa 100% recycled plastic bottles at ginamit ang artwork ng aktres at visual artist na si Solen Yusaf bilang disenyo. Naglingkod din si Nanette sa National Advisory Council ng World Wildlife Fund Philippines at noong 2019, inimbitahan siyang maglingkod sa Board of Trustees nito. July 2019 ay nagsimula siyang maging bahagi ng Board of Directors ng Winrock International sa Arlington, Virginia. Sunod nito ay itinatag niya ang PCX, PCX Markets Incorporated at PCX Solutions Incorporated, ang unang non-profit plastic credit program sa mundo. Nagtatag din ang PCX ng Plastic Pollution Reduction Standard at nagre-recycle ng mga plastic na basura na may mga programa na naglalayong bawasan ang daloy ng plastic pollution sa kalikasan. Para sa kanyang napakahalagang kontribusyon, natanggap ni Nanette ang Asia Game Changer Award mula sa Asia Society noong 2022. Inihayag naman ni Nanette na noon pa man ay naging mapagkumbaba na siya sa karangalang ibinigay sa kanya ng Forbes. Nang maitala siya bilang isa sa mga Heroes of Philanthropy sa Asia taong 2017. Nakatanggap din siya ng NGO Leadership Award at Social Innovation Leadership Award mula sa Philippines Leadership Awards. Pinanganak si Nanette sa Hawaii sa kanyang Russian father na si Raymond at Chinese Taiwanese mother na si Mei Chi. Lumaki siya na madalas naglalakbay sa buong Asia at ginugol ang elementary at secondary education sa Holy Family Academy sa Angeles City, Pampanga. Una naman siyang kumuha ng mga kurso sa De La Salle University College of St. Benilde. Pero hindi nagtagal ay nagpa siya siyang mag-aral sa ibang bansa. Bago naman pinasok ang mundo ng showbiz, nakilala naman muna siya bilang isang commercial model. Napanood siya sa ilang mga pelikula ni Andrew E. tulad ng Humanap Ka ng Panget at Andrew Ford Medina Huwag Kang Gamol. Big break nito sa pag-aartista ang makast siya bilang lead role sa pelikulang Darna noong 1991 ng direktor na si Joel Lamangan. At sumunod ay ginampanan ang papel ni Carissa at Alicia sa pelikulang Hiram na Mukha, kung saan nakakuha siya ng acting nomination for Best Supporting Actress mula sa Young Critics Circle. Ang pelikula naman na kasama si FPJ na ang dalubhasa noong 2000, ang huling pelikulang kanyang pinagbidahan. Naging usapan naman noon ang pagpapakasal ni Nanette sa anak ng isa sa mga low-key families na nakasama sa listahan ng Forbes magazine bilang 14th richest family sa bansa. Ang ama ng mister niya na si Ricardo Po Sr., ang founder ng Century Pacific Group, ang kumpanya ng pinakamalaking canned tuna and sardines sa Pilipinas, tulad ng mga brands na Century Tuna, Argentina Corn Beef at 555 Sardines. Sila rin ang may-ari ng fast food pizza chain na Shakey's at boutique real estate na Land Hindi makapaniwala si Nanette nang hirangin siyang unang chairperson ng Po Family Council na isang leadership at governance forum para sa pamilyang Po. Mabigat na trabaho kasi ito para sa kanya at kailangan din niyang maging maingat na hindi makagawa ng mga pagkakamali. Pero bago niya napatunayan sa pamilya ng kanyang mister ang kanyang halaga, dumaan muna sa butas ng karayom ang kanilang pagsasama. Ipinaglaban ni Chris sa kanyang pamilya ang pagmamahal nito sa modelo at aktres at hindi sumunod sa tradisyonal na Chinese marriage. Mula noon magkatuwang sa lahat ng bagay si na Chris at Nanette at di nagtagal ay nagbunga ang lahat ng kanilang paghihirap. Bumalik muli si Chris sa kanilang family business noong 2007 at naging presidente at CEO ng kanilang flagship firm. Paalala naman ni Nanette sa mga nais gumawa ng pagbabago para sa bansa. If you have a little bit of influence, you can do wonderful things. Mga ka-showbiz peeps, gusto naming marinig ang inyong opinion sa paksa natin ngayon. Anong masasabi ninyo? Don't forget to send your comments below.